Ako hindi ako nagyayabang, ha? Hindi ako namumutang ina sa inyo. I'm not that kind of guy. Pero I'm not fucking you guys. Pero putang ina, pag nahuli kita dito, patayin kita. Totoo. You could tell Dilima and the rest of... wala akong problema sa she investigated me dito. Ang bank. Extrajudicial killing. Pag nahuli kita dito, may droga, papatayin talaga kita. Walang istorya yan. Yung waiter na tinigtanong yan. Pag nagkamali yan, nagkamali ka, punta ka dito, nagdroga, I'll kill you, period. Kidnap ka, lalo na patayin mo after ransom na, tapos binayaran na, patayin mo, patayin kita. Walang problema sa akin. Pagka nag-rape ka, pinatay mo, patayin kita. Kaya naubusan ng rapist na mga ulol. Pag nag-robbery ka, kaguluan mo ng rape, tapos plus homicide, patayin kita. If you rape a child, patayin mo, patayin kita. Pag nag-hostage ka dito, baka suddenly may terrorist utak, alam mo na, hindi natin malaman. Pag sinustage mo yung bata o sino man, patayin mo na. Patayin mo na yung hostage. Pagdating ko, talagang papatayin kita. Wala ang pakialam kung may ABS-CBN dyan o may GMA. I will kill you. Pagdating ko, where's the sniper? Use yun. God damn it. Parang gano'n, parang sa military. So, how do I keep the peace of the city? Di walang yabihan. Sabi nga, number 9 ako safest. Then how do I do it? How can I reach that title of being the safest city? The 9th safest city in the world. Answer? Skill di mo. Takot ka, ma'am? Nga nung ni Adto Pamana, tuig after tuig, presidente after presidente, wala gyud na mo para. Pipila lang katao ang nadato nga rin sa Pilipinas, na kinabang anang smuggling ilang koneksyon. So, ngano nga kamura may madato niya kami tanan nga rin mapobre. Remember nga ang taxi, sweldo na mo na. Sweldo sa maestra, sweldo sa polis, sweldo sa empleyado sa human rights, o empleyado sa Malacanang. Nganong dili man ni mapara. Kita ka, after so many years, nganong nagninguha ko, kay ang Malacanang ningon nga ihatag nila ang ospital nga ako gipangayo, dugay na. Kay moadto ko ospital, makita nako ang mga bata, sobra-sobra na yun nga to ang pasyente, gamay ra ang ospital, ang uban na ana sa sahog. Malipay ka na. Unya na ipipila ka dato nga rin nga nakikinabang. O sa maning klaseng gobernuhan di niya kaya? O di niyo kaya? Di niya madag balaod? Dili madaning kadlok? Di pumatyon mo. Chairperson Eta Rosales nga nung manghilabot daw ka sa issue ni Mayor. Tell her to stop her nagging. Dili siya guardian. She is not the guardian of the morals of this country. You tell that old lady. Dili siya manghilabot o kung siya among isulti. Pasensya siya and you bear it. Kung dili ka gusto maminaw, ayaw paminaw. Do not criticize us because ikaw mismo, yung pangalan mo lumabas doon sa listahan na police in cash advance. You do not have the moral authority to lecture on people. It is my constitutional right. Basig dili ko mayor. Basig hindi ako mayor, citizen of this republic. Kaya kasi tama yung ginawa niya. Bantay ko ninyo, ha? Bantay ko ninyo. Pura na ninyo naging mo lukapan ninyo.
butang ko bang pasero nga ng pikim, subong ka na ninyo, ayaw yun ko ninyo mahaya. Ayaw yun ko ninyo mahaya. Nabawan man mo kung sa wat na mo hadlok ka. Kanang inyo, ginusto gid ninyo mo pahuway na po, muna ipagkatinuod ha. Ngayon pahadlok, kamoy gusto nga muna inyong mahitabo sa inyong palad, asa mo matapos sa inyong kalibutan na. Problema, may batas. Kung mga operator, hindi nyo makontrol inyong driver, pakansilar po ng inyong. So, tanaw, pili ang inyong driver. Hindi nyo kapili driver, inyong isugal, inyong pagpisa. Mga na yung simple yung pagka-istorya niya. Ayaw ko ninyo, ginawa ng inyong, sige lang mo paghunaw kamot nga, driver mo na no, yeah. But the law says, kamoy principal kay kamoy tagiya mga entity. Muy katrabaho para sa inyo. Mga they are called agents of the principal kamo. Hindi ninyo na masabtan, kung kamo di mo muundang o panikas. Kung gusto gid ninyo na mangisabas imong isip ka tao, pangita mong lain ka ba? Dili ganit, magpasakit mo na ko sa duha tulog, sa pikit. Kubra-kubra, balitan mo naman. Mintras mayor Gustavo, di na mahitabo ang sugot ko ng inyong kalaki. Kulit, subay-bayay lang na sila. Basta naibaw mo sa ako, sabot na doon. Di na ako, tason ako ng story. Kasi nabot na diyan. Ayaw yung kong mahayan mo.